Good afternoon mga kabrigadang Pinoy Survivor Happy Sunday na maulan Sunday pala no o nga nagsimbawa eh Happy Sunday sa inyong lahat uh, Good afternoon at good evening na rin kung nasaan man kayo uh, wag kayong basa basta lalabas At uh, sa ibang parte may mga ulan ulan pa Malakas pa nga minsan ng ulan At ingat sa bahak I hope you are all well. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Okay, so ang ang sama naman ng ano, hindi naman masama. Uh, thank you na rin <laughs> sa EO39 ni BBM, no? Kasi eh, nagkaroon ng makakahinga ang mga consumer dun sa Price uh, don, price cap sa ceiling. Uh, this will take effect on uh, Tuesday. Executive Order 39 it sets a ceiling price on regular and well milled rice in the whole country. Whole country 41 pesos on regular regular milled rice at 45 ang mm, well milled rice. So, maraming mga mga haka, -haka may mga comment. At uh, magbigay ako ng comment ko. Uh, please like, share, and subscribe. <laughs> Yun <yan> ang comment. <laughs> please like, share, and subscribe. Maraming salamat sa mga subscriber. Saya na bago, check out the playlist. Uh, Boy Kadete, Boy uh, Sundalo, Buhay Ekek, Parmer, uh, Sibilyan, at mga comment. Nagko-comment din sa mga mga bagay-bagay, mga issues na bumabagabag sa ating bansa. Kagaya ngayon, uh, rice, ceiling, patas ang patas kasi ang bigas. May maabot na na 70 per kilo. Ang kakabili ko lang, 55, 55, 54, no? Per kilo. Mantalang kailan lang, eh, nasa 40 per kilo. So, di ba nagkaroon ng ano, ng, ng nagkaroon ng ano tawag dito ng uh, raid sa Bulacan apat na warehouse may nakuha ang 505 million worth of rice and uh, 60,000 kabans o palay so ibig sabihin ino hoard talaga may mga sindikato yung yung ano yung nakuha mga imported rice yon pero nirerepack nirerepack nireresak So talaga may mga kabulustagan. Hindi mo rin maiisip, hindi mo rin mapigilan isipin na ba, baka bakit ganon. Baka naman yung nahuli mga kompetensya, sila sila nagaanuhan, nag uh, yung cartel ba, nag uh, titip-tip. Uy, may tip ako. Yung sa Bulacan na warehouse, ready niyo. Yung pala ano siya, kompetensya ng ibang uh, rice order. So, ang Malacanang ay nagkaroon ng Executive Order 39. Okay? May balita tungkol doon eh. Okay. As stated under EO 39, the mandated price of regular meal price is, I said, 41 per kilogram and well-milled rice is 45 per kilogram. Okay. <laughs> oh, the office of the Executive Secretary also emphasized that any inquiry or complaint about the Executive Order can be coursed through cursed through the Government's 8888 Citizens Complaint Center. Buhay pa pala to, no? 8888. Uh, Pakitayan nga ang 8888 at mag-complain tayo. Uh, <laughs> complain na naman tayo. Lagi naman tayong complain, no? President BBM approved the recommendation recommendation pali of the DA, Agriculture Department, and the Department of Trade and Industry, DTI, on August 31. Eh, recommended ng DTI. Bakit yung DTI nagsasalita na na nag-worry sila sa mga mga nag ano ng bigas, mga retailer baka tamaan. Okay. Imposed mandated price ceilings on the rise and the current surge in retail prices of the country. Okay, blah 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 blah. Okay na 'yan, ano? So alam niyo na ang ano uh, napakasimple ng balita. Eh. Pero alam mo, alam ninyo, ang comment ko dito, why is the president or the Malacañang, ang president in his capacity as the Department of Agriculture Secretary of Agriculture. Ah, uh, uh, why are are you all concerned so much dun sa consumers. At thank you na rin. concerned kayo dun sa sa end user kami. Tayo, tayo. Bumibili tayo ng bigas eh pataas ng pataas. So, kino-control yung presyo. Ah, uh, ino-hoard pala yung bigas, hindi kinokontrol control yung presyo. Ino-hoard yung bigas kaya nga nagtataas, walang supply, malaking demand pa rin. That's why nag-iimport pa tayo ngayon. Pero merong mga mga nag-smuggle in. Meron na nga, nag-import na nga tayo ng so much, thousand na uh, kilos, tapos ngayon, nag pa sila. Bibilin yung mga bigas na, yung palay, na mura from the farmers, tapos nun, i stock nila, you hold nila. Pagka matas yung preso, tsaka nila nga ilalabas. So, artificial yung ano eh, yung prices. Ang comment ko, if malakan niyang, can come out with a price ceiling, why can't Malacanang come out with a floor price? Price, floor price. Na kung forty one, yung yung bilihan ng bigas maximum at uh, babantayan mayge. Bakit hindi na lang din natin isipin yung producer ng bigas? We are thinking of consumers na being affected by the rising prices of price, okay lang yon, Okay lang yon, Pinaprotektahan mo ang mga consumers. Pero di ba, people in government, di ba dapat mas isipin pa, prioridad natin, protektahan, yung mga producer ng bigas. Farmers. So, kunyari, kung maglagay ka ng, ng price ceiling, mandated price ceiling ng 41 and 45 regular and well milled rice respectively, why don't you come out with a minimum buying price, a floor price, like let's say hypothetical 21 at saka 25 minus kam 20-20. So yung spread, yung pag, paglalabanan, yung pag, pag yung kitaan is 20 lang ang paglalaruan ng mga trader ng retailer, wholesaler, etc. Para yung pagbili ng bigas at the minimum, 21 at 25. Diba? Thereabouts, 21 to 25. So, yun yung mandatory or uh, minimum buying price. It can go higher, depende sa si kalidad ng bigas. Uh, kulang, Mr. President, Uh, kulang DA yung sino man nagre-recommend yan DTI, government, uh, DA sana inisip nyo rin yung producer because this is all about production food security is about production of food yung self-sufficiency how can the farmers survive in a situation na maglagay ka ng price ceiling kung ako ngayon yung trader babarating ko yung farmer Walang proteksyon yung farmer natin. Tama, no? Walang proteksyon. Kaya pag uh, kumikita, nasanay ako ng kumikita, sipin yung tinanggal, ha? 50. 50 na kamo. Hindi, 55, eh. 55, 60, may 70 pa. 55 na kamo. Ginawa mong 45, tinanggal mo na 10 piso. Kung nasana yung mga, yung laro ng, yung play ng, ah, uh, from buying to selling, eh, ang play, eh, ah, uh, magkano ba ang ng bigas? 17? 15? Yun yung laro, ibabawas, e, binawasan mo ng 10 dito, mas mumura ngayon, yung pagbili nila sa farmer. Hindi protected yung farmer natin, eh. Kaya, sayang, eh. Nagkaroon ng executive order 39, dapat nagkaroon ang nandoon price ceiling at floor price. Kasi kung naglagay ka ng 41.45 na maximum uh, selling ng bigas, naglagay rin sana ng minimum buying ng bigas, which is kunyari 21 to 25. So, 20 ang spread nung, nung from from the source farm gate prices to your table to the market ba to the retailer 20 paglalaruan so tumubo lang ako ng dalawang piso sa isang kilo ako yung magdadala ako yung buying station eh kilohan naman yan eh by metric tons naman yung bilihan eh kabans naman eh 50 pesos sa piso nga isang kilo eh di isang kaban 50 pesos ang tubo ang napakasakim naman ng mga tao pero kawawa yung farmer natin ngayon kasi yung 41 to 45 ipapatupad ng gobyerno. At eh sino ngayon ang magpapatupad ng, ng proteksyon para sa ating mga magsasaka? Pagkaya nalugi ng nalugi, walang magtatanim na. O di lalo tayong nalagi sa alanganin. Tama no? 21 to 25, kung kunyari kahit 20 na lang Eh. Kasi magkano ba yung mga may, mga may farm dito ng ano, mga may mga senta dito sa atin. <laughs> magkano ang bili ng bigas? 17. 14, seventeen. Swerte ka na mag-20. Sa 17 ngayon, bababaan niya kasi nabawasan na 10 piso dito sa itaas. Babawasan ka, bilhin sa'yo ng 7. 10 piso mo wala eh. Eh ayaw nila. Kung bakas ano, Ah, hindi ah. Isayang yung kita ko. Kaya, kaya mangyari dyan, na magiging bilihan sa farmer, babagsak yan. So, anywhere from 7 to 10 pesos, o, oh, aray ko. Kawawa yung ano natin, magsasaka natin. Wala, hindi. Sila yung umuutang. Sila yung nagtatanim. Apat na buwang kang, nag-ano, thereabouts, na nag-a, from, from the punla to the ani. Tapos noon, ikaw yung namimiligro ng ilang rosaryo yung inubos mo, Diyos ko, Diyos ko, huwag na sana ng ulan, huwag na sana bumagyo. Lagi ko nakadunod ngayon ng balita, nakakabakabakaw, meron naman bagyo, may, ha, may hana, may kuring, may hana. So, sunod-sunod yung bagyo, eh, malapit ka ng umani. Tapos nun, biglang baha. Wala talaga, oh. Ikaw yung exposed to the animals. tapos nun, walang tubig, walang irrigation, tapos nun, may peste, merong mga, mga kuhol, merong mga grasshopper, ikaw yung iko yung nagsasapalaran, yung farmers natin, mga bayani nga yan eh. eh sila yung nagpapakain sa atin lahat. Tapos yun hindi protektahan. Sana uh, may priorities tayo. I-safety mo na muna yung golden goose, yung nangingitlog ng ginto, I-safety muna natin yung mga farmers natin na nagpo-produce ng bigas natin para maiwasan yung pag-import natin. When we import, magagastos yung mga dolyar natin na siyang pinapadala ng mga OFW. Tuwan-tuwa tayo kasi hindi masyado tayong natatamaan economically, magbabagsakan yung economy ng ibang mundo, tayo okay lang kasi pumapasok yung in dolyar, increasing our dollar reserves. Tapos gagastosin mo lang sa import. Eh, tangingot tong Department of Agriculture. Sorry, sorry, pero totoo naman eh. Magre-recommend kayo DTI tsaka DA ng, ng isang executive order na pipirma ng presidente. Once I did, hanggang consumer lang. Titirahin ninyo yung, yung, ano, yung mga trader, okay lang yon, Mag Magkaroon ka ng cap, pero sana meron kang minimum buying price para protektado yung farmer. Hindi nyo iniisip, hindi kayo nag-iisip eh. Kasi magiging epekto nyan, babaratin ang gusto yung mga farmer natin. Ngayon yung mga farmer natin, mangyak-ngyak yan, putsaragi, sige na nga. Kasi wala, baon ako sa utang eh. Every farmer knows that. Every farmer na experience yan. Naintindihan ko rin eh. Farmer eh. <laughs> farmer din eh yung aani ka na. Hindi mo mabenta yung ani mo kasi binabarat ka, kaliwa kanan. Yung aking, yung mga tanim namin, naani kami. Mamaya, ang in-expect mong presyo mo, sandaan. O, oh, yung fruit trees, no? Kung prutas. Tapos nun, bibirahin ka ng 80, bibirahin ka ng 50. Ay, nako, nakakawalan ng ganyan. Eh, hey, hindi mo mabenta, maglalaglagan yung mga prutas mo. Sometimes nga, I was, uh, I was so, ano eh, So proud. Ma pride pa no. Sabi binanata na ako usapan sandaan no nandoon na nagpipiking na babanatan ako ng ano 80. Sabi ko teka usapan natin sandaan eh. Pumuo ko sa iyo eh. Tapos biglang babanata mo ng 80 sasabihin. Eh sir kasi bumaba yung presyo eh. imaga no style ba? Eh kunyari kayo mga mga nagtatanim ng ano ng palay. Usapan niyo yung bibilin sa iyo ng ano ng 17. Tapos biglang sasabihin sa iyo, wala eh uh, nagbagsakan yung presyo ng bigas. Pero ang mahal-mahal ng bigas sa sa market, sasabihin nila, gagawin kang eh. Eh kasi nag-anihan yung mga farmer kahit mga mura pa, inani na kasi magbabagyo bago imbis na dumapa yung bigas nila, inani na lahat. Kaya bagsakan ngayon, ang daming bigas, ang daming palay. O di ikaw naman, eh naniningil na yung utang mo, eh, yung nagpa-utang sa'yo, eh tumutubo kada buwan, kasi 5-6 eh. Nagsasap Isipin mo lang, sige, sige na nga. Babawi na lang ako sa susunod. Eh taon-taon, ganun eh. <laughs> Babawi na lang. <laughs> talaga talaga ng Pilipinas talaga. Oh. So, eh, yun yung ano natin. Mr. President, mali 'yung ano, 'yung EO 39. Kulang. Kulang. Naglagay ka ng price ceiling, dapat naglagay ka ng minimum buying price, floor floor price para protektado 'yung supply, protektado 'yung farmers. Pagka ako 'yung trader, ako 'yung buyer pagka may executive order na pinapatupad na hindi ako pwedeng magbenta ng port ng more than 41 or 45 regular well milled rice 41 45 hindi na ako pwede na bumili mas mababa pa sa 21 at 25 you see protektado yung consumer protektado yung yung farmer yung producer and what do we have we have uh, a happy a happy ano society eh ngayon na ano mangyayari diyan, tantado talaga ang DA, gago po si Raulo. Eh. DA supposed to be your protecting the farmers. Nakakanto ko ayan no? oh. Mr. President, kayo pa naman ng ano, ang ang uh, head ng agency. Uh, dapat isip-isip, no? Isip-isip. Ma I am just calling it out kasi alam kong mali eh. eh price ceiling, dapat merong floor price. Kasi wala kang nilagay na floor price, naglagay ka ng price ceiling, hahabulin yung tubo nila doon sa bilihan. Babaratin ngusto gusto yung farmer. Doon ako nagagalit. Sorry. Puso, puso. <laughs> puso. puso. <coughs> oh, di ba? Wei, habulin ni. Eh. ngusto gusto yung farmer kawawa eh. At gagawin tang eh. Pero kung Inalagaan nyo yung farmers natin para dumami. Dumami pa nga kasi yung mga anak na millennial na ngayon na nagtapos na kusaan saan na paaral ni farmer na nabuno nila na, na nabaon sila sa utang pero kahit papano nagbawas sila nga ng lupa nagbawas ng kalabaw or whatever hindi sila maka-engage maka makabili ng mga bagong makabagong equipment, technology eh dahil sa walang pambibili eh tapos uutang ngayon, magpapautang ang gobyerno bago hindi nila mabayaran. O tapos yung gobyerno, akala mong yaman-yaman, ginagamit -yaman, pero ng taong bayan. O sige, ko commute na lang natin. Wala na, wala na utang. Forgive and forget. Ilang billion yun? <laughs> 32 billion ba yun? Yung pinatawad. Eh because of your incompetence. Lahat kayo. Ah, hindi naman lahat. <laughs> because of your incompetence, you're not thinking. You're not thinking eh. Floor price, napakasimple. Eh. Uh, ceiling price, floor price. Dinipine nyo. Nakaganyan ka. <laughs> Sorry ah. Hindi, ganun lang yung talagang ano ko, expression. Oh. Pro, ceiling, ceiling price, floor, floor price. Ganun lang yung spread. Mga, mga, mga PI na mga... Kung 20, 20, doon kayo maggagawa. Ganyan kay Eh kayo alam na alam niyo yung bilihan. Alam na alam niyo yung bilihan. Bakit hindi niyo protektahan yung ating mga magsasaka? Pag kaya nagkandalugi-lugi, magiging, magiging ano na lang yan, yung pahapyaw na lang na farmer. O, malumanay na farmer. Hindi na seryosong farmer. Aayaw-ayaw na na farmer. Benta na lang yung lupa. Mayaman pa siya. Kasabihin ngayon ng farmer. Naranasan ko rin yan. Ba't ako magpapakahirap? Ang hirap-hirap magtanim, ang hirap, hirap magalaga, ikaw lahat ang bumabayo, benta mo yung lupa mo. Di milyonaryo ka. Si Raul, talaga ito sistema natin. It takes an executive order to put a ceiling, mandated the ceiling price on rice to protect the consumers. Tayo yun. Thank you, government. Pero, kinalimutan, yung farmers. Yun yung kulang. ba? Diba? Farmers. Dapat ang priority before you're thinking of your consumers, you think of the farmers, the production line, the supplier, yung, yung nagtatanim. Kasi the moment na mawala ng gana yan, yung salin lahi, mawawala ng gana. Yung anak-anak niya, sasagutin pa yung tatay. Tay, ikaw, nabaong ka sa utang. Pamamanan mo sa akin, utang. Yung lupa natin, ano, benta ko na lang yan. Yung mamanayan ko, bebenta ko na lang yan. Ayaw ko mag-farmer. Nakita ko yung hirap ninyo eh. Eh, yung gobyerno ninyo, ayaw, sub, ayaw kayo suportahan eh. ganon. And that's the sad reality. If only maglagay lang ang government, habulan nyo, habulan nyo, malaki niyang, malaki niyang, DA, DTI, hindi niya DTI, hindi papilang DA, ang mga ano. You recommend. It is the right thing to do. Maglagay kayo ng minimum, minimum floor price. Ensure nakikita yung farmers. Magkakatalo, hindi mo naman sinasabi kahit bulok, bilin nyo eh. Sinasabi nyo na yung less na quality na rice, regular milled na rice is 21. Thereabouts. Or 20 whatever. And you decide on it. So, makita nyo, i-input nyo yung lahat ng nagagastos ng farmer, pati yung tubo doon sa pautang. Give him something nakikitain So that, uy, kumita ako, makabili naman ako ng konting bagong damit, bagong, bagong araro, o bagong etc. O makabili ko ng kambing, o makabili ko ng biik. Para meron akong additional na income. O makatanim ako, makabili ko mga seedlings para pang long term, meron ako may tatanim ng mga, mga puno. Hindi lang ako nakaasa sa bigas. Makabilay ko ng mga buto, makabilay ko ng sprayer, makabilay ko ng additional abono, etc. Et Empower our farmers. Bigyan niyo ng pagkakataon. Bigyan niyo ng surviving chance dito sa economy natin, sa society natin na dog eats dog. If government protects our farmers, may ensure yung kikita sila gaganahan yan then they will produce more then yung mga yung mga anak nila will follow the footsteps of their father yung mga magulang nila and then they will uh, involve technology nandoon yung yun yung hope natin eh pero dahil sa nangyayari na yan uh, malulugi yung mga farmers natin babaratin na nga tapos noon ang mangyayari diyan ah uh, magkaka ano, lalo tayong magkakaroon ng shortage. Pagka nagkaroon ng shortage, import na naman tayo. Happy na naman yung mga mga sindikato sa DA kung meron man at dun sa mga mga nag import yung mga smuggler, happy-happy. Eh. What kind of system, no? So yun yung aking comment. Haba ng comment ko, no. So, it would have been better if bottom line, pinaroridad yung yung buying price. Hindi namin kailangan actually, sa totoo lang, hindi namin kailangan yung, yung ano, yung uh, ceiling, price ceiling, hindi namin kailangan, sa totoo lang. Kahit yung mga may hirap, hindi nila kailangan yan. Because kung kunyaring may controlled ka na floor price, buying price. Uh, tapos nun, minomonitor ng DA, ginagawa niya yung trabaho niya, nagkakaroon ng na incentive yung mga farmers na produce, ganda yung production, kung ano yung kulang, yun lang import. And then, implementation ng mga batas against, against hoarding, against uh, uh, manipulation ng presyo, against uh, uh, smuggling, hindi tataas yung prices na ganyan. Bakit? Kasi market forces will dictate. Ba't ako bibili ng 60? Eh, meron naman mabibili ng 40. Tapos may substitute. Ba't ako kakain ng bigas? Ba't ako kakain ng, ng kanin? Pwede naman ako magtinapay na lang. Pwede naman ako magmais na lang o whatever. Let the market decide. Market forces will decide. So, kung kailangan natin ng ng intervention ng gobyerno sa sa presyuhan it would have been more effective and more helpful if the intervention is in the putting of a floor price minimum buying price sa ng bigas ng mga farmers do sa supply side para ganahan ang ginagawa ninyo, lalo ninyong pinapatay yung farmer, lalo hindi na magtatanim, lalo tayong mag import That's the stupidity of everything. And you are being paid by the Filipino people to screw us. Di ba? <laughs> oh, what a shame. People in DA are being paid by the Filipino people to screw us, di ba? Pati sa ay okay. So yun lang ang aking ano, uh, nagkakasala na naman ako. <laughs> Linggong-linggo. Ay tutuloy ko. Sabi ni Jawel pa, "Good morning, Pinoy survivors and God bless you all." Uh, Mandi Gapay para ikaw rin to ah. Uh, parehong picture na parehong account picture. A profile pic, no? Mandy Agapay. Hello po, sir. New subscriber po ako sa channel nyo. Gusto ko pong mga kwento niyo. Dami ko po napapanood ng mga videos nyo. Minsan nga po, nag, napupuyat ako. Eh, sorry, ha? Napupuyat ako. Kakapanood ng video content nyo. Pa-shoutout po sana sa next video content nyo po. Tsaka may... San po kayo na... Minsan mag-live po kayo. Mag-live... Uh, ano? Tsaka minsan, maysan po kayong nagla-live stream. Saan ako nagla-live stream? Sa FB po ba? Hindi, hindi ako nagla-live stream sa FB. Di ko po kasi kasi ma sa FB page niyo po eh. By the way, God bless po. Mandy Agapay, shout out. Mandy Agapay, bagong subscriber. Pero picture naman ni ano oh, ni Joel Lapaso. Kumakamuha, <laughs> baka magano no, mag-ama. Mag Uh, kamusta kayo? Monday Agapay at Joel Lapas. Okay, hindi ako nagla-live eh kasi pagka-live ano eh, wala nang wala, bakit hindi naman ako nag-edit -e ano. Ah, uh, depende. Okay. Kasi baka mamaya pagka-nag-live ako, mapamura ako bigla, ma plug 'yung account ko. <laughs> Gary Adventures TV. Good morning, Sir at sa mga kabrigadang ng Pinoy Survivor. Sa sabah, nasa sana nasa mabuting kayong kalagayan at ingat po palagi. Maraming salamat. Gary Adventures, maraming salamat. Zolt mm. uh, Delta November Life, ZDN Life, 5099. Good morning, sir. Magandang maga rin. Happy Sunday, ZDN Life. Happy Sunday. William si, Magandang umaga sir, Iking, at mga kabrigada watching from Hong Kong. Uy, William, ingat kayo dyan. Di ba nandyan yung bagyo? Lakas daw ng bagyo dyan, ha? At saka si Alvin, ha? Ingat kayo dalawa. At ng lahat ng mga Pinoy dyan. Patinsik. Ingat kayo. Sa mga cyclists, Kevlar helmet dapat at baka makasalubong nyo si Oklab na ex -police. Hindi nga. Bili kayo ng ano, ng durian. Kain kayo durian. Tapos nun, idikit nyo do sa helmet. <laughs> durian ba? di ba diba? Yung balot, yung balat ng durian, eh, di hindi ka hampasin ganyan, Max. O kaya yung ano, yung crown of thorns, para naman kayo. <laughs> para kayo, papako sa, sa cross, ano, may crown of thorns kang ganyan, ano. O kaya, pako, pa di 4 Pako, pa kahit de dos lang, eh. Dahil yung mga parang malalaki. O, oh, mo ng paka, pakuha yung loob ng helmet mo. Nakalabas yung pako, nakaganyan lahat yung pako, nang ganyan. Tapos pagka ka ng polis, sabihin mo, ah, bakit ka nakaganyan? Eh, baka mamaya, makasalubong ko si... Ko, ano eh, si Calbs. <laughs> si Expo, Calbs. Mga makasalubong ko eh. Hindi eh, pa naman nakakulong. Eh baka hampasin ako, ayan, ganyan. Eh, makakasalubong mo si, si Expo. Paglabas ng kotse, may maso. <laughs> mag, mag, mamasuhin ka Hindi na kamay Sira ulit. eh. Si Raul. Eh, napanood nyo ba yung ano? Yung interview ni Anthony Taberna kay, ano, kay Expo. Walang yan. Naiiyak na ako. <laughs> <laughs> umiiyak si, umiiyak si, si, kasa. <laughs> Buti hindi kinasan. Ingat na ingat magtanong si Antonita Taberne. <laughs> May medyo nanginig nginig pa yung boses eh. Baka baka biglang mag-Rodriguez doon sa Studio Ridge si si ano eh, si Gonzales eh. Hampasin bigla si eh. Dambahin si Antonita Taberne kaya malumanay na malumanay. <laughs> Umiyak-iyak si ano, panoorin niya, i-search is niya sa YouTube si ano, uh, Antonita Berna no, tunying no. Na nakita ko kahapon eh. Miyak. Oh, yun naman pala eh. May sariling side yung tao. Kaya yan, mahirap mahirap yung bigla-bigla, wag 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 basta-basta. Di ba? Sinungalig. Eh, Sana may bisika na Senado. Tingnan natin kung ano yung <coughs> totoo. May problema itong taon to eh. Alam mo, hindi mo dapat sinasabi ng dami mong medalya. Because let the the ano, your service, your record, speak for itself hindi mo kaya kinakailan sabi mo sa sa madlang tao sa interview mo eh dala dala ko do magpakita kami ng dokumento ni ano ni ni ano attorney Fortune yung Portun na yan oh. magpakita kami ng dokumento oh, lahat sinungaling siya oh ganun pe, no sinungaling daw si Portun eh ngayon eh ano tapos ang alam mo itong si Gonzales alam mo dapat na nag-ano ka na lang doon, nagpakumbaba ka na lang, sinabi mo lang sorry. Pero ang problema yung karakter mo eh. Talagang yun yung yun yung problema mo eh. Something's wrong with you, no? Kunyaring paiyak-iyak ka na damay ng pamilya mo, hindi po. yung yung binatukan mo may pamilya yun eh. Oh, may pamilya yun. Tapos ikaw lang ang pwedeng magano ng pamilya? Ikaw lang ang pwedeng mag-victim card? Paano yung tao? Ikaw nga yung mampas eh. Nakakainit ka lalo ng ulo. <laughs> Animal na ano yan. And I hope Makulong ka. I hope makulong ka. I am, Lord, I'm praying, makulong sana tong si, anong, Gonzales. Pero, ano, pero, pagdasal nyo, baka, for good health, baka atakin sa puso. Naatakin <laughs> na rin na siya sa puso, eh. Ay, nako. Baka yun nga ano, he might not survive ba the ordeal eh. because eh, ang dami, ayaw na raw sa kanya ipanood yung TV. Eh, paano niya ako mapapanood? <laughs> paano mapapanood ni Gonzales yung ano ko? Sabi lang yun. Propaganda lang yun. Eh, maganda nga, isipin niya yun. Isipin niya na isipin yung ginawa niya. Tapos, Pinapakita niya yung inasabi niya meron siyang USB ng laman ang mga mga ano yung mga CCTV footage dun sa UCPD. Eh bakit hindi lang natin halugugin Senate, Senate, Congress. Halugugin niyo yung CCTV footage nung pinagmula na sinasabi Blooming Tree, na sinasabi dun palang lang arrogant natong bicycle rider. Tapos sir, sir kitang kita mo sa mata mo na yung mata ng cyclist, dadambahin ka, kaya mo kinasahan ng barel para matakot, di ba? Ano eh, hindi, may disconnect yung pinakita mo na road rage versus yung pinapakita mo iyak-iyak ka. Marunong ka rin palang matakot, no? Natakot ka eh, yung, pali, yung pinapakita mo eh, natatakot ka sa maaring maar, mangyari sa iyo kaya ngayon paawa epe ka victim card ka because kung talagang totoo yung yung nagagalit ka paglalaban mo yun eh masabi mo nga na ano eh hindi kaya talagang binatukan ko yun tarantado talaga yun eh gago eh o yung ganun ba pero hindi malumanay ka eh you're trying to get ano sympathy from the netizens <laughs> ay I, I hope na maungkat ka na maungkat tapos ay eh, pinalala you're a very dangerous person sa totoo lang I, I size you up as a very dangerous person because you would even go to the length of ano na sira mo na siraan yung PNP na doon ka galing sisiraan mo pa yung PNP for your own survival that's how a dirty player you are kaya nga ano eh I hope na makulong ka I hope na makasuhang ka ay, nako, nakaka-stress tong mga taon to, no. no William, ha, ingat kayo. Ni Alvin, thank you ha. Thank you sa comment. Maganda 'yon yung Kevlar, pero ano 'yan ma-absorb no yung shock eh. 'Yun yung Kevlar eh. Inaabsorb niya yung shock ng bala para mapigilan. O de kung naka-Kevlar ka hinampas ka, papasok pa rin yung ano, yung shock wave nung pagkakahampas. Pero kung naka-de-quatron ka, kaya balat ng durian. Mga <laughs> <alo> orthodox 'no. <laughs> Matakot sila ng hatawin ke. Okay, thank you William, nagpapataba lang ako. Um, Initial D. Gandang-gawa sa Ricky and to all Pinoy Survivors Brigade. Uh, take care and stay safe always. God bless us always. Thank you. Oh, kamusta do kayong lahat? At uh, stay safe sabi ni Initial D. Enigmax, good afternoon sir. I respectfully nominate him to be the number 74 slot. <laughs> What? Sayang yung slot. Sayang. Kasi nung sabi niya eh, may sakit siya sa puso eh. Ang dami daw niya maintenance eh. Kaya nga, hirap na hirap daw siyang buhay yung pamilya niya. Yung eh. ganun ba? Tapos naisip-isip ko, oo, oh, gusto kong tawagan si ano, si Wawawi. Uy, abort, abort! <laughs> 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 hindi na, hindi na, hindi na excommunicado yan. <laughs> Baka mamamatay na lang yan na ng natural. Oh, maatake sa puso ulit yan. Sa dami nung problema niyan, maatake na lang sa puso yan. Sayang ang ano ba? <laughs> Wala talaga. He doesn't deserve the slot. Okay? <laughs> oh, wabawi. Ano ah? Hindi na ekskomunikado ah. Canceled. <laughs> Uh, hintay lang, lang natin yung Senate investigation. Tignan natin kung mayabang pa. <laughs> Thank you, Enigmax, ha? Ah. 44. Artic Architect Alan, Architect Alan, ang daming kaso niyan. Brandishing assault with aggravating circumstances di dapat nakakawala sa kalye yan. Delikado ang mga tao. Kaya dapat talaga kasuhan para wag pamarisan because marami pang ganyan, maraming ganyan. So kung makikita na, kunyari ako, isa ako sa mga kasa, kasa boys, no? Uh, idol! Idol ko! Pinsan! <laughs> Pinsan ko, Gonzales! Pinsan! Idol talaga! Baw, baw! Ina-idol kita! magkaganyan din ako, magro Rodriguez din ako, kakasakasaan ko, eh ganun lang pala, basta sabihin pangalan mo, o, oh, de ko ng polis. Tapos, babalik ta mo. Yung cyclist pa di ba? O, oh, ganun lang pala. Unahan lang. Pagkalabas mo, yung nanggigigil ka, litaw, na litaw yung mga litid mong ganyan. Tapos, ganun ka ka. Magayang ganun yung bibig mo. Tapos, tapos siguro, sampung mura kagad. Ma PI, PI, PI. Ng ganun ba? O oh, natauhan na 'yung mga tao tapos ang dami nang nakikinig. Oh, panoorin niyo ako, panoorin niyo, kunin niyo, kunin niyo. Kasakasa. Kasa. <laughs> Kasi nga eh, hindi nakasuhan eh. Tarantado <laughs> nga 'yan, oh. Okay. Tama ka naman, Architect Alan. Eh, ano ko, kapay ko sa iyo. Ronski 67. Good morning, sir. Happy Monday, sir, and to all Pinoy survivors community. Thank you, Ronski. Happy Sunday na rin. Architect Alan. serdado magandang umaga ang puso mo. <laughs> Hinga ka ng malalim. Tama ka. Normally, dead man's firearm kapag walang chamber load. Correct. Tanga nga eh. Tanga. Sabi nga niya, sa tagal-tagal ng servisyo niya. Eh, tagal-tagal ng servisyo, na-retire na ka o, o natanggal ka. Umabot ka ng how many years in the service? Tapos nun eh. Ah, 30 years plus, no? Tapos nun eh, pagbaba mo, kung kakasakang ganyan, Tira ulo. Tapos sasabihin niya ngayon, sa interview kay Anthony Taberna, eh nakita daw niya na meron daw belt bag itong cyclist. Eh normally daw, na, na may mga baong screwdriver, tools, o whatever na pwedeng pang depensa yung mga yan, tignan mong utak he is changing the circumstances he is changing the story that people will favor him how how, how ano, itong taon to, dangerous talaga eh. binabago niya yung kwento etc, etc kaya ikaw, cyclist, Alan kung gusto mong balik taring ka at forever na mabaw sa tao, babawi pa tong at later on hero pa si si ano si Expo Calves alias Dagok Kasa. Eh, ikaw bala ka. Nag-offer ng mga tao ng security sa iyo, nag-offer ng tulong ng free legal assistance si Attorney Fortune. Tapos ngayon ikaw, ayaw mo. Sige, bala ka. Baliktarin ka. Eh, hey, wait, attend ka pa rin sa Senado because mako ka pagka hindi ka pumattend. No, no choice ke. Now, kung kunyari ikaw, nagsinungaling ka pa, mape-perjure ka and makukulong ka rin. <laughs> you have to say to tell everyone the truth. Ku ano man nangyari, but let me let me tell you. Aminin mo naman na, aminin mo man, na, let's say for the sake of argument or for the sake of the truth. Hindi, argument na lang. Sabihin mo na natatakot ka kasi, di ba? Sabihin mo na kahit magsinungaling ka, magperjure ka, sabihin mo, hindi, ako talaga tarantado ko eh. Sabihin mo man yun. Sabihin mo na ikaw ang pinakatarantadong bicycle rider sa balat ng Pilipinas at mundo. Ikaw ang pinakaabusado na talagang hinampas mo yung kotse ng tao. Okay? that does not give Expo Calvo the right to go down nang sasakyan niya, hampasin ka at kasahan ka ng barel. Yun yung issue. Whether gago ka, tarantado ka, walang niya ka, ikaw yung nagsimula, hindi yun ang issue. Ang issue is bumaba itong taon to sa sasakyan niya. Hinalang ka pang ganyan eh, bago ka bumaba hinara, sinundang ka at hinarang ka not once but twice hinarang ka ganyan na nabangga mo tapos nun pagbaba niya sinabakan ka ng mura kinutusan kang ganyan and then kinasahan ka yun ang issue no? kaya mga mga kababayan wag kayong magpalihis sa issue itong taon to pinapalitan yung mga facts no? nag inject siya ng mga circumstances na parang magagalit ka ngayon sa bicycle rider. Ako nagagalit ako sa kanya kasi parang hari siya ng kalsada, wala siyang respeto sa mga batas, wala siyang respeto lalong-lalo na sa kapwa Pilipino niya. Kahit walang batas eh yung karakter na isang tao, you do not just go down of your vehicle. Hampasin mo yung tao. Pwede namang sabihin mo, bakit mo, ako, bakit mo naman ako binangga tapos tinakbuhan mo ko? Teka, magano muna tayo, mag-usap tayo. Hindi. Pamura ka agad eh. Tapos yung hinampas ka, ki. kitang-kita ko naman yung tsura ng tsura niya. Tapos sabihin niya, Oy, mga vlogger, hinay-hinay kayo. Netizens, hinay-hinay kayo. Hindi nyo nakita yung buong situation. Wala akong pakilam! Eh, kahit hindi ko makita yung nandun eh. Ang nakita ko is that yung road rage mo, mali yun. Eh, kahit, kahit, kahit tinanggalan ka pa ng gulong eh. Kahit sinipa pa yung kotse mo eh. Na It doesn't give you the right na kasahan ng baril yung tao o hatawin mo. Because you are taking the law to your own hands. Police ka pa naman dati ang tamang gawin. Eh, hinarang mo siya, sige, hinarang mo, pero hindi kaya pumunta ka sa pinakamalapit na polis, tandaan mo na lang siguro yung ano ng tao, o sinundan mo na lang siya kung saan siya papasok, kasi operatiba ka eh, sabi mo eh. De sinundan mo siya, cancel lahat ng appointment, sinundan mo siya, tapos noon pagkababa niya, nilapitan mo pa rin. Hindi ka naman niya nakita eh, nasa loob siya ng kotse eh. Tapos ano, doon mo siya harapin. Tumawag ka ngayon ng polis. Pero yung lalabasan mo, pinapakita mo lang na ganyan ang mga polis. Yung mga kabaro mo, mga style ninyo, na style uta. Mga dapat talaga matanggal sa serbisyo. Hindi ganyan. Isa yung sa nagbabayad sa hmm, sa sweldo mo eh. Tapos gaganyanin mo. Wala kayong and this goes for ano no, yung ibang mga polis na nasa active service, tsaka sa military na rin. You serve the people. You do not you do not be the ones to cause people harm. Kasi ako makakalaban yun pag ganoon eh. Ayoko nang ganoon eh. Po, tragic Balik, ex excommunicado ulit. <laughs> <laughs> Wawawi, ekskomunikado ulit yan. Ano lang yan, yan. <laughs> Eh, <Hey>, nako. <clears throat> so, yan, puso mo. Okay. Eh, bahala na si Wawawi. Bahala ka na, Wawawi. Uh, neto. <laughs> ano? uh, ah, neto. Bakit meron ano? ah, ito, James Dickin uh, PNP Civil Security Group press release PNP Civil Security Group authority Pri Pri Police Brigadier General Benjamin H. Silo Jr. Assistant uh, Director CSG date August 27 2023 PNP FEO revoked the license So, yan meron na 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 uh, everyone knows that thank you for the information na ah huh? uh, As a reminder to all licensed citizens, it is of utmost importance to be responsible gun owners at all times. The possession and ownership of firearms are not absolute rights but rather a privilege. The PP reserves the authority to revoke LTOPF, LTOP, firearms registration, and PTC-4. Okay. Uh, permit to carry uh, especially in cases that there are grounds for revocation and cancellation. Public safety remains a top priority for the PNP and measures will be continually taken to maintain the integrity of the licensure system. The PNP emphasizes the significance of responsible gun ownership in creating a safe and secure environment for all citizens. Kaya wala ka talaga. Kahit anong sabihin mo, Expo, No? Calves. Kahit anong sabihin mo, nasa mali ka. You better start changing your uh, behavior, your character, na magkaroon ka ng humility. Wala ka talagang ka-remorse-remorse. Ano, ano, ka -remorse -remorse, eh. Yung mukha mo nakakainis. Eh. Nakakainis. Wala ka. Hindi mo man lang pagsisihan na nang hampas ka ng tao. Eh. Kaya, ginawa mo sa barangay namin, patay ka. Yari ka. Hampasin ka ng mga dos por dos. Do sa Rosario Pasig. Ay, nako. Hampasin ka, dos por dos. Bubukulan ka ng mga tao doon. Kasi yung mga tao doon sa amin, Rosario Pasig, yung mga tao doon sa amin, nandun lagi sa tama. Ganon. Wala yung mga batas-batas na sinasabi nyo. Hindi, batas ng kalsada doon. Pag ikaw tarantado ka, tar yari ka, magnanako ka, yari ka. Hampasin ka talaga ng dos por dos. Kukulatain ka na muna bago ka i-turnover. At sigur, kahit magreklamo ka, eh, sino i-reklamo mo? Ilate. Ay, sasabihin ng polis, alam ka na may kulong ko lahat yan. Ay, nako. Eh, mayabang ka masyado talaga. lang mo yung asal, ano mo eh, yung pagka mo, na dati mayabang ka na polis. Yun yun. Kaya nga, ano eh, na damir pag natanggalan ka ng barel, lisensya ng barel, at lisensya sa pagmamaneo, tatlong buwang kang suspendido, na pending pa, baka permanently mawala yon, Depende, no? Ibig sabihin, tanggap ng lahat na may mali ka. 'Di ba? The mere fact na tinitira ka sa sa ano, sa ating uh, sa atin na uh, ano, na mga mga social media, so socmed ng mga netizens. Eh mali eh. So ganun na lang. Good luck sa iyo. Ex-comunica dong no? Good luck sa iyo. Minom ka lang maraming ano ang high blood. Kasi ayoko naman mamatay ka bigla dahil sa high blood, sa atake sa puso. Wag, wag. Gusto ko makita kang pawis na pawis sa harapan ng Senado na minamanas. Gusto ko pa nga ma -ano kay, ma, ma contempt ka Tingnan ko yung yabang mo. Yabang ka masyado. So, thank you Architect Alan sa information. he went out of his way to provide us the copy mismo, no? Nang ano? At saka reminder ah, reminder guys, hindi lahat ng police gago, hindi lahat ng police, maraming matitino, mas maraming matitinong ng police kaysa sa mga gago. Sunod-sunod ngayon yung ano eh, yung mga mga investigation sa mga police, yung pinatay na 17 year old, Ah, uh, yung sa droga, di ba? saka yung sa ang dami pa eh. Yung mga kuwento, yung baba May ah, iba pala yun. Ibang polis yun. Sa abroad yun. Yung kung titignan ninyo, ah, masama na image ng polis tapos dumagdag pa ito. Itong si Bocalbs. Arkitekala, siguradong di pasado ito sa neuropsychiatric exam. Eh, paano kung na ano? Paano kung hindi niya tinake talaga? Pwede ba yon? Pwede. Paano kung binayaran? Pwede ba yun? Pwede siguro. O paano kung binigkunya rin, nagbigay siya ng na isang papel, tapos nun, fill in the blanks? Pwede siguro. Hindi natin alam. Kasi yung reaction niya, baliktad sa reaction ko, pag may carry ako. Correct. Kapag may carry ang tao, usually, lumalayo tayo sa trouble hanggang mare. Yes. Defensive eh. Defensive tayo. Yung kanya, hindi. Offensive eh. Mayabang eh. hayabang kasi talaga. Something's wrong with him. Alam nyo, yung advice ko sa pamilya ni, ano, ni, ni Gonzales, ipasok nyo lang yan sa, ano, sa asylum. <laughs> Mental. <laughs> pag guarda, i- suotan nyo na strike ja jacket, no? Pa- Walang yan. Pabantayan nyo. Mala, masira ulo eh. Sira ulo. At kung hindi kayo take, hindi nyo matake yung mga batikos, eh tarantado siya yung nagsimula eh. Siya yung umasta ng ganyan sa kalsada eh. Kung di ba naman siya tatanga-tanga, alam mo ang dami-daming CCTV, dami-daming cellphone eh. Eh kahit saan ka eh. Kahit nga mangulangot ka, makukunang ka eh. Magtanggal-tanggal ka ng tingay, makukunang ka. Oh, ang daming ano. Ang daming mga spy cam. Ang daming mga nagbablog, naghahanap sila ng content. Nakita ka ang gandang content nito. <laughs> oo, kupal, kupal. <laughs> so, la talaga. Eh, hey, wala magagawa. June Solomon. Thank you, June Solomon. Mapagpalang araw, Sir Idol. Oy, Idol, oo, seven. <laughs> ano? Idol. Mm, June. Ekskomunikado! <laughs> ano, ikaw na lang ba? Ikaw na lang? Ikaw naman yung license to, ano eh. Di ba? Kilite. O, oh, license to kilite. Itong si June Solomon. O, -o -seven. <laughs> Kabisado ko, ugali mo sir, idol. Pagdating sa bagay na yan, at alam ko na manggigigil ka talaga. At alam ko na manggigigil ka talaga. Oo, nga eh. Mano yung, mas, mas gigil na gigil ka eh. <laughs> Mas gigil na gigil ka ako. Ano na lang ako eh. Nakakatawa pa ako. Ikaw, di ka na nga tumatawa sa gigil eh, di ba? Gusto mo, pag-usapan natin. Ano nakagawin natin dyan? <laughs> eh, padala natin ng ano. Padala natin ng pang sakit sa puso. Yung pampakalma ba? <laughs> padala natin turmeric. Di ba? O kaya yung mga Clopidogrel, maka ano eh, hindi na raw na operahan eh. May sakit na ataking araw eh. Um, parehas pala kami nito ah. Naatake rin ako eh. Mango. Mango. Ingat Jun ha, Ingat. Uh, Leksyon period. Ingat. Mango 6907. Tama po kayo. Ranger Buddy. Ooh, Buddy, Buddy, Buddy. Huwa. Si Mango Ranger Mango. Uh, na dapat sa Pilipinas, AFP particularly, should stand up against the Chinese aggression. Uy, change topic tayo. It will not result in any world war. Correct? It will not. Because China is too afraid of the US if confrontation ang labanan. It might result in a joint exploration, exploitation in the West Philippine Sea. Which I am not in favor of right now before di sa earlier vlogs ko no, noon nung pa long time ago Galaxy Sparaway I was in favor of Duterte stand na mag joint exploration tayo kesa sa magbangayan tayo magawayan tayo resulting ito a world war mag joint development tayo mag prorate na lang tayo o kaya 50-50 bahala na kung ano yung allowed sa atin ng batas natin o narepaso yung konstitusyon o whatever basta napag-usapan natin kung ano yung inyo yung yung part part ng makukuha hati tayo. Hating kapatid. O kaya ay prorate natin sa population. 1.4 billion kayo. Kami 112 million. O, pwedeng ganun. Kasi sino ba talaga may ari niyan? It's God ang may ari niyan. Hindi naman tayo kay claim natin. Atin din. hindi di. ginawa naman ng langit 'yan. Libre, walang bayad-bayad noon. Binigyan lang tayo ng talent, technological know-how, na pakinabangan natin yung mga resources pero huwag pag-awayan. Pero ngayon, ayaw ko na ng joint exploration. Why? Eh gago eh. <laughs> gago China Mas gusto ko pa ngayon na na sige, gusto nyo ng ano, bastusan. Sige. So, natin. Hindi yan, hindi magkakagera yan. Panay ngak, -ngak mangyayari dyan. Maniwala kayo yung flexing-flexing. Nananakot lang ang China. Because likas sa naka-imprint sa utak ng China, sa DNA niya, na lagi siyang natatalo. Lagi siyang talo. Lagi siyang talunan. Kaya ngayon, gusto niyang lumabas sa kanyang sa kanyang kuta, sa kanyang hukay na siga ako. I deserve respect. Ganon. Ganon ang mindset ng China. Eh, ilan sila? Kinatay sila. Russians. Tapos nun, Japan. O, oh. Tapos ngayon, ang US, inaano siya ngayon, ayaw niyang papormahin eh. So, kung titignan ninyo, likas sa psychological hangap ng China, talunan siya eh. Hinulata siya ng Pilipino, di ba? 40,000, 1,000 yung atin, 40,000 yung kanya. Wala, wa O, oh, Battle of, uh, Yultong, di ba? Sa Korean War. So, ano? Ano pinagmamalaki niya? Eh, sa akin, sampulan. Because they are so afraid. To engage in a war, let's say, mag-engage sa war, 1.4 billion sila. How many of the 1.4 billion people are willing to fight and die for country? Ilan ba dun talaga ang hardliner na na party members? Ilan? May 100 million ba? Meron ba 200 million? Di ba? E eh, kaya nga 50-50, mangyayari dyan, sila-sila magsisibil war. Sila-sila mag -away. Because ayaw nilang mabura ang China. Because that will happen pagka ngayon nagkagulo. That will happen. Sudden death ang tawag nga eh. Kung laro, sudden death. Kasi pagka nagkaupakan yan, yung yabang niya, wala magtulong-tulong lahat na ng bansa eh. Yari siya. Ano, mangya ano mangyari, ano sa China? Maghati-hati na. Hati-hati na yan. Sabi ng Japan, ah, kayo yung iba dyan. Sabi ng Taiwan, akin hanggang ano, kukunin ko lahat ng beachfront. <laughs> Lalaki Taiwan. Gusto-gusto ng Taiwan magkagera. Para lumaki yung ano niya eh. And China mabubura. And yung Communist Party mabubura. Sudden death. Ako nga, yung wish ko na nga, eh, magkaba nga yan eh. Malit, matignan natin. Matignan, tignan natin kung ano. Siguro next topic ko yung ano, no? Yung West Philippines ulit. Yung 10 dash line, sige. Yung next ko na yun. <coughs> Enrico Padre Juan, good morning sir Dado, pati na sa lahat ng Brigadong Pinoy Survivor. Okay. Thank you, Ranger Mango, ah. Huwa, huwa. <laughs> Rangers, lead the way all the way. Thank you, Ranger Mango. Ingat-ingat lang, relax lang. Mm. Ingat ka dyan sa, ano, sa lugar ninyo. Ingat sa, ay, may bagyo nga, no? Saan ka ba banda? Sa Florida? Ingat dyan, ha? Ingat. Ah... Uh, magulo eh. Tsaka, ano, yung, ang nakakatakot sa US, eh, yung, ano, eh, yung earthquake, eh. No? At tsaka yung, yung, ano, mega volcano. Uh, anytime eh. So, ingat lang. Matikas challenge. himbak lang ng mga pagkain, just in case. Matikas challenge ay papasok na tayo sa week 36. Okay, 36 na. Ha. Malapit na mag-isang taon ako ha. Konti-konti <laughs> uh, ano lang. Tsaga-tsaga. Disiplina lang talaga. But you feel more confident if you have a uh, you have enough food supply prepared for ano for any eventuality. That's why eh, we're very confident kahit pa paano. Ngayon, tigil ako sa bigas kasi mahal eh. Pagka bumalik yung presyo ng bigas na mura, yeah, okay, na yan. effective naman ng Tuesday. Enrico Padre Juan, thank you ah. Good morning po Sir Dado. Dati po sa lahat, pati na sa lahat ng Brigadang Pinoy Survivor. Allah! Leng des, sige sir, gawin na natin pang number 74. Hahaha, ha, ha. no second thought. Ay, nung nalaman ko nga na natake na sa puso yan, ay malamang yan, eh, atakihin yan sa na, hinaharap niya na ano. Sana wag. I want to see him na makulong, makasuhan. Kasi yung matake siya, easy way out eh. Gusto kong pagdusahan niya, pagsisihan niya lahat ng ginawa niyang kalokohan eh. Mango. 6907. Sir, ang daming ganyan lalo sa probinsya. Oo, oh, totoong binata pa. Noong binata pa ako na nagbabakasyon dyan, eh, normal lang po ang inuman na nakasandal lang sa pader ang mga bakal gaya ng 1, 2, 14, 16 o oh, ergan. Pero lately, kami mga kapwa vets o retired na eh, nagtitinginan na lang kami at pangitingiti kapag mga kainuman lalo na mga kababata namin ay eh, nakasukbit. Kasi nga nakakatakot yan, nakasukbit, nagiinom eh, no? <laughs> Pagka lasing eh, uminita ulo, bunot eh, di ba? Mahirap yung ganyan talaga. I mean, eh, kami nga noon eh, sa mga kapwa ka ranger, ano? Inuman kami, magkwentuhan ng mga, ano eh, mga Encounter, encounter, gano'n. Ah, wala ka, wala ka. Gano'n na magsimula. Gano'n mag, eh, lasing niya. Ah, wala yan, wala yan. Sabal <laughs> Tapos, ako, EOD Explosive Ordnance and Demolition Expert. Bunat ng granade. Walang ngayon nakakataw. <laughs> so, nandun na lang muna ako. At uh, nag-ano na naman aking warning bell. Maraming salamat sa inyong lahat. At uh, thank you, Mango. Ingat lang. Thank you for sharing ah. God bless everyone. Kamusta sa inyong lahat? Please like, share, subscribe at uh, thank you. God bless everyone. Happy Sunday. Bye-bye.